Nasa 10,000 mga bata na 5 hanggang 11 taong gulang ang nabigyan na ng protection kontra COVID-19 ayon sa Department of Health o DOH. Nitong Lunes ang unang rollout ng vaccination para sa nasabing age group. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, naging magandang lagay ng bakunahan sa mga kabataan. Nasa 32 sites ang inihanda para sa vaccination kung saan mahigit 9,700 ang mga bata na bakunahan. Ayon pa kay Vergere, mayroong isang kaso ng adverse reaction matapos matulukan ng bakuna. Isang batang edad 11 years old umano ang nagkapantal sa kanyang braso na kaagad din naman inasikaso ng vaccination site. Pagkatapos matignan ay nakauwi na rin daw ang bata. Maliban dito, lahat ng kabataang nabigyan ng bakuna ay hindi naman daw nagkaroon ng mga adverse reaction o kagyat na side effect. Nauna nang sinabi ng DOH na target nilang mabakunahan ng nasa 15 milyong mga bata, edad 5 hanggang 11. Inumpisahan ng vaccination drive sa mga ganitong edad sa mga ilang piling lugar sa bansa pa lamang. I-expand daw ito sa mga susunod na araw at handa naman daw ang kagawaran dito. Positibo rin daw ang DOH na makakamit na kanilang target sa loob ng 2 hanggang 3 buwan. Una na nagpayag ang Philippine Pediatric Society o PPS at Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines sa buong suporta sa vaccination drive ng gobyerno. Ayon sa grupo, maaari magkaroon ng negatibong kahihinatnan ng batang tatamaan ng COVID-19. Samantala, pinaghahandaan na ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabakuna na nasa 5 hanggang 11. Ang Angeles City nakahanda na raw para rito matapos mabili lahat ng ancillary supplies na gagamitin para sa pagbabakuna sa mga bata. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga volunteer pediatricians para sa vaccination drive sa mga nasa ganitong edad. Sa Central Luzon, inaasahan ng rollout ng pediatric vaccination sa mga edad 5 hanggang 11 sa February 9, araw ng Miyerkules. Kasama sa Jennifer Salenga, GM De Jesus, CLTV News.